Ayan guys, meron naman tayong re-rescuehin na unit. Ayan, so dito na tayo. Dala ko yung Geely Cold Ray na unit. Ayan, so traffic guys, kita naman ninyo. Ayan, so on the way na guys. Kita naman ninyo guys. So malayo pa guys ang re-rescuehin. Ayan, so dito na, malapit na sa bahay ng mayari yung nag-request na rescue. Ayan. Yan guys, ito na yung gate niya. So dito na ako. So sa labas na naghintay. Yan, pasok na ako guys. Kita naman ninyo. Yan, ito na yung unit natin ng Geely Imgran na hindi umandar. May problema guys. Yan, sabi na mayari yan, meron daw mga putol-putol. So dala ko yung mga gamit na, mga tools, pati yung matitester. Ayan guys, para magkalaman na, tignan natin inspection. Yan, so nakalak pa yan guys. Hindi pa lumabas si mayari, si sir. Ayan. So ayan guys, nakita ko na. Binuksan ko na rin yung guys. Ayan o, ayan o, yung para tumumbat sa akin guys. Ngat-ngat na itong aso. Matindi talaga pagka ngat-ngat o. Sa mga wire, itong ating Imgran, yan o, putol. So ayan, binabalik na natin. So pinagtutugtog-tugtog na natin yan guys, para may remedy naman kay sir. Ayan o, binalik ko na. So pang madali nyo to guys pagkabit. Ayan, so nagiging ng maayos ng electrical tip para hindi magkaroon ng problema. Ayan, so start ko na yan guys, kita mo ninyo. Ayan o, so wala na nang naging problema guys. So wala naman check engine sa kahit pa paano. So natsambahan naman. Ayan, so mga basic lang yan guys sa ating pag-repair sa ating mga harness sa wiring niya guys. Ayan. So okay na. So bumalik ako guys, tingnan ko pa kung meron bang mga kondon guys, inspection. So okay na guys, maraming pagkabalot ng ating electrical, napakadugtong. Ayan guys, ayan, bumalik ako ulit guys. Ayan. So sana guys, maraming natutunan sa aking channel. So basic lang po guys. Bye bye.